pinuno ni Senate President Cayetano. Di sila natinag kahit pa may mga pagkakataong naging masungit ang panahon. Tinatapatan naman ito ng higit na pagbabantay ng mga tauhan ng Philippine National Police. Kanina, may convoy ng mga motorsiklo na sinubukang nakalusot sa halay ng mga pulis na nagbabantay, pero bigo silang makapasok. Maging mga miyembro ng media at ilan umunong mga empleyado, di basta-basta makapasok sa front gate kahit pa umunoy sila nasa listahan. Maging si Mike Defensor na nagsabing bisita siya ni Senator Marcoleta ay naharang din. Si Defensor. Ako patay ka, di pinapasok si Defensor. Pinayagan di makapasok. Ay, ayun, nakapasok. Mga kasama, pasado na sa hapon nang sadyain ni Senator Rodante Marcoleta ang kanilang mga supporters dito sa labas ng Senado. Pinag-uusapan lamang dito ay ang proseso ng budget kung saan nakialam ang mga